asawa ko guys is stricto siya sa ibang bagay. Pero makiring siya. Makiring siya masyado. Siyang tagaluto dito, siyang tagalinis. Tapos kung ano, halimbawa umuulan, sinusundo niya ako. Kaya madilim pa, hinahatid niya ako. Kung padilim na, susunduin niya ako. Yung maano siya, yung parang concern siya na hindi mo nga maintindihan. Stricto siya pero caring siya sa lahat at concern. Mayroon lang talaga siyang bagay na hindi niya gusto. Katulad ng pagwa-YT ko, ayaw niya talaga yung nasa social media ko, yung napakalaking social media. Pero sa Facebook active siya. Sa YouTube lang, yung inaayawan niya ako. Kasi wala siyang channel, hindi siya nag-channel. Kaya lang ayaw niya yung ganun kasi napakalaking media na raw yun. Saka marami kasi siyang nakikitang hindi maganda sa mga ibang nag-channel. Kaya yun, parang inaayawan na niya ako na huwag daw akong magaganon. Pero ayaw ko kasi before ko itong ginawa tong channel ko, wala pa siya eh. Kaya bakit ko ihinto itong pag-channel ko? Kaya ang gagawin ko na lang yung pa-timing na lang, katulad ng pagla-live ko. Normally matagal na sana akong magla-live. Galit na galit talaga siya. Sabi niya itatapon na niya yung mga gadgets ko. Kaya ang ginagawa ko, yung cellphone ko na lang halos ginawa ko ng 100%. Hindi ko na binubuksan yung laptop ko, yung notebook ko, yung tablet ko, mga ilang pirasong sipin hindi dito. Yung ito lang ang isa kong laging ginagamit. Kung normally kung tutusin, pwede akong makapagano dahil marami akong gadgets. Hindi. Paano na lang kaya kung bubuksan ko yung laptop ko, magwawala? Nagwawala na nga yan siya dati. Itong cellphone ko, tinatago ko. Pag nadala ko sa sopa, nasa gilid ko, tinatagunan ko. So, wala talagang choice ako. Kaya